babangon na. Gising ko pa lang sa umaga, sumasaya ang gising ko pag naririnig ang boses mo. Pagising ko pa lang sa umaga, kwento mo ang hanap ko, bumubuo ng araw ko. Tambalan na! Nicole Diala at Titan Jello! Magandang morning! Shout out mga Gen X! Shoutout sa mga Gen Z! Nagsisipag araw-araw para di kami gutumin. Kahit bumabaha, kayang-kayang suungin. Hindi mapapagod sa paglalakbay. Darating ang panahon na magtatagumpay. Yo, break it down! Yo, check it out! Shoutout sa lahat ng mga hirap na hirap bumangon pero handa pa rin harapin ang mga hamon sa buhay. Very good ka dyan. Kasi alam nyo po mga kabisyo, parang katulad yan ng mga batang ayaw gumawa ng assignment. Yun na kahit naman umiyak ka, kahit naman mag-tantrums ka today, Tama. tatapusin mo pa rin naman, di ba? Hindi naman mawawala yung assignment, di ba? Wala kang choice eh. Anong klase kang estudyante, Jello? Ako yung nangungopia, gano'n. Talaga ba? Hindi, Huwag hindi niyo ako pong tularan yan. hindi ako masyadong palaaral. Palaaral. Pero, Okay. may naisasagot ako. So masasabi mo ikaw ay more on street smart versus book smart? Oo. Totoo yan. In fairness, believe naman talaga ako sa mga taong street smart. Oo, kasi yan yung mga tipong, kayo yung mga tipong hindi kayo mamamatay ng gutom. Yan, Makakadiskarte talaga kayo. Totoo. Hindi man kayo bookish pagdating sa mga bagay-bagay na may mga theories kayong alam, Yan. academics, ganyan, Yan. hindi man. Pero hindi kayo mamamatay ng gutom. Kahit Yan. saan mo kami iwanan, kaya namin mabuhay. True lalo at walang halong eklabu. Ako naman, I'm not speaking on behalf of all the Gen Xers. Pero palibhasa, siguro dahil nga kami po ay namuhay sa panahon ng talagang wala masyadong choices. Tama. Ang gagawin mo lang talaga, kailangan mo talagang mag-aral. Kasi ngayon yung mga kabataan, di ba, meron kayong choice na maging content creator, Tama. mag-affiliate marketing, ganyan. So may mga chances para makapag-earn ng extra. Tama. So kami nung batch namin, wala masyadong ganun. Wala masyadong opportunities na binibigay. So kung ikaw ay estudyante, talagang kakaririn mo. Ako yung tipo ng estudyante, Jello, na ayaw mo. Kasi ako yung tipong kapag halimbawa, promise, ayaw mo akong kaklase. Bakit? Bakit? Tanungin mo kung bakit. Bakit? Kasi ito yung mga tipong, di ba kapag college, kapag 15 minutes wala pa yung teacher, anong tawag doon? Yung parang pwede na kayong umalis? Wala, May uwi term na. doon alisa na, di ba? Oo. Parang minsan nga, basta may ganong rule na dapat pag wala pa yung teacher by 10 minutes, ganyan, pwede na kayong umalis sa college. Ikaw? Ako yung tipo ng estudyante, guys, let's stay. Kasi nag-aral ako Kasi may schedule na exam. Nakakaasar. Ako talaga yung promise. Ako yung estudyante na gusto mong itapon sa labas ng classroom. As in. Ako talaga yung, guys, wag po tayong umalis. Pero kasi in my mind, sayang kasi yung inaral ko the night before Oo. Nagsunog ako ng kilay. Nag-effort ako para mag-aral the next day. Tapos the next day, walang exam. Ganun yung mga ano ko Minsan nga kinikilig ako kapag kinikilig ka ba kapag nakuha mo yung isang mathematical equation? Hindi. Nagilagin ako doon. Grabe Ayoko ka. nga yun Grabe sa pagkahindi. Ako kinikilig ako doon na para bang kapag alimbawa parang na-master ko. Kaya basta nalaman ko. Sabi ko, galing Stiga. Bida-bida. Bida-bida. Diba? Ganon ako ng klase ng estudyante. Pero hindi ko yun alam mo yun, parang hindi ko yung pinagsisisihan na iba pa rin din naman talaga kapag kinarir mo yung pag-aaral. Hindi ko lang din sinasabi na pag hindi mo kinarir, katulad ni Titan Jello yung pag-aaral, mapapariwara ang iyong buhay. Tama. Bakit? Naku Bakit? po,
Alam mo ba, meron ako naging kaklase dati. Lagi lang nangungopia. Pero- Ngayon, may-ari na ng company. client na natin siya. Grabe, Tapos siya na yung nagbigay sa akin ng talent fee. 'Di ba? Umiikot ang takbo ng mundo. Pero para sa akin, iba pa rin. Isang pro tip para sa mga Gen Z. Yan. Yan. At sa mga Gen Alpha. Yan. Iba pa rin kapag nag-aral ka ng mabuti. Iba Don't pa rin, worry, auntie. Iba pa rin talaga yun. Don't worry, auntie. Hindi man ako mag-aral mabuti. Ikaw yung kakaibiganin ko sa klase. Very good. Kaya Yan. sige, please stay. Tara, stay tayo. Wow. Pakopay mo ako sa exam. Pakopay mo ako sa exam. Nakakainis yung please stay, di ba? Guys, please stay. Stay pala. Samahan kita hanggang bukas. Pero papakopay mo ako. Pero susulatan mo yung papel ko. O, di ba? Ikaw magsasagot ng exam ko. Ayan. Pero ayaw mo rin ako. Ayaw mo Bakit? ulit ako. Hindi ako papakopya eh. Ay! Hindi na Hindi. kita sasama. Iiwanan kita. Aalis kami. Bahala ka sa buhay mo. Bahala ka sa buhay mo. Lakang kaibigan, Oo. di ba? Ang damot mo naman. Ay, di ganun talaga. Ako naghirap tapos kukuha lang kayo. Unless, meron kayo ambag sa buhay ko. Papakainin nyo ko. Yan. Hindi ka ba Pwede, naaawa pwede. sa mga katulad namin? Na ano? In behalf Of mga katulad ko. na hindi nag-aaral. Hindi masyado nag-aaral, Hindi. pero may pangarap sa buhay. Ayan, diba? Joke lang naman hindi naman ako nagpapakopya. Oo. Hindi ako nagpapakopya, pero tumutulong ako. Yan. Kasi kapag ka nagpakopya ako, tas magkaroon ako ng kaso, hindi ako gagraduate ng laude. Sabagay. Oh. Totoo. Diba? Bakit sasalbahin nyo ba ako? Hindi naman, Hindi. diba? Oh. Pero tatandaan nyo, huwag nyo kaming pagdamutan dahil kahit kailan hindi namin kayo maaangatan. Kahit anong Oy, gawin. pero akala nyo lang yun ha. Kaya nga minsan maiisip mo din, bakit ka mag-aaral na mabuti kung meron kang kaklaseng nakita mo sa social media, umangat na ng bongga sa'yo, hindi nag-aaral to dati. Yun. Di ba? Minsan may mga Totoo ganun kang, naman. may ganun kang Totoo. iniisip, di ba? Pero iba pa rin. Iba Totoo pa rin. talaga yun. Kahit na ang tanda-tanda na nitong kasabihan na ito, na ang edukasyon, kahit kailan, hindi po yan mananakaw sa atin. Di ba? Wala pa ako nakitang news. Edukasyon, ninakaw dun sa estudyante. Wala. Wala. Di ba? Ang dami ibang nananakaw, alam natin yan. Totoo. Ramdam natin yan sa mga baha, di ba? Pero yung edukasyon, hindi yan. Sandata mo yan. Sandata mo talaga yan. Kahit kanino. Tsaka alam mo, Jello, kapag kahit na matanda ka na, dala-dala mo yun hanggang sa lapida mo na naging Latin honors ka. Totoo. Kung gusto mo ilagay dun sa lapida mo na cum laude ka. Di ba? Why not? Ganon. nako. No, di ba? So, Pero- shout out sa mga estudyante. Pero alam mo, nakakalungkot lang din, partner. Kasi maraming sumisigaw ngayon na, oo nga, tatalino nga ng mga nakaupo. Ang nagaling nga. Ang uhusay nga. Teka pero lang, bakit teka lang. hindi nila naisip na ayusin yung pang... Teka. Bakit, ante? Wala tayong gate. Wala pala. Iho. Hindi kasi Yung ako- pulang ilaw. nalulungkot ako Nasa ngayon, bumbunan mo ante. na Hindi. yung pulang ilaw. Siya, takot na rin ako. O mga kabisyo, muli kami magbabalik. Kasama nyo ba rin ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello? At akong kumikinang ina mo, kumikinang ina niya, kumikinang ina niyong lahat. Ako po si Nicole Yala na nagpapaalala. Una, magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman ang iba. Yon!